Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tading. Taong 1950, Valderrama, Antique. Matagal na panahon nang matunog sa mga antingero ang pangalan ni Tading. At kaya yun naging posible ay dahil sa mga kumakalat na usap-usapan ukol sa kanya. Ayon sa mga antingero, nakagaya nila eksperto si Tading pagdating sa dalawang klase ng kombate. Mandirigma rin ito kung maituturing dahil sa dami ng naging karanasan nito. At ang pinaka naging tanyag sa kanyang istorya ay yung pagpatay niya sa isang bantog na mangkukulam na merong gabay na itim na diwata. Kakaibang mangkukulam na yon pinuno, gawa ng sa naging buhay nito, ni minsan ay hindi ito natakot sa mga aswang. At para maipakita ang kapangyarihan nito, sabi-sabing nag-aalipin ito ng mga aswang para makapanggambala at malinlang ang mga kalaban niya. Dahil sa ganoong estilo, lahat ng manggagamot na tumitingin sa mga biktima nito, hirap na matukoy ang sanhi ng karamdaman. Katagalan, namamatay na lamang ang mga biktima at pagkatapos nitong bawian ng buhay, napapasa sa kanila ang rebuelta ng sakit nitong dinadala. At ang mga manggagamot na tinatamaan nun, hindi na nakakaligtas sa kasamaang palad. Kaya naman lahat ng may alam noon sa aral, naging maingat dahil sa banta ng bantog na mangkukulam. Napawi lang ang pangamba ng mga ito nung malaman nilang pinaslang na palayo ni Tading. At ang naging patunay sa matagumpay niyang pagpaslang ay ang mismong ulo ng mangkukulam. Magmula noon, unti-unti nang bumalik sa normal ang lahat. Pilit na ring nilimot ng mga manggagamot ang madilim nilang panahon mula sa kamay ng mangkukulam. Ang kaso lingid sa kanilang kaalaman na kahit patay na ito, magkakaroon pa rin ito ng pagkakataon na makabalik sa mundo ng mga buhay. At nagsimula ang lahat ng yon nung sumapit ang araw ng Biyernes Santo. Habang abala si Tading sa pagpapalakas ng kanyang mga karga, may mga kababatang tumungo sa lugar na dating pinamamahayan ng mangkukulam. Walang kaide-ideya ang mga batang yun sa lugar na pinuntahan nila. Kaya nang marating nila ito, dali-dali silang nangalap ng mga agimat. Noon kasi, kahit ang mga bata ay nahuhumaling na rin sa paghahanap ng mga bagay na magpapalakas ng kanilang abilidad. 3 ang batang pumunta sa lugar na yon at lahat sila nakakalap ng pinaniniwalaan nilang agimat. Kabilang sa kanilang mga nakuha ay ang medalyon ng patay na dating pagmamay-ari ng mangkukulam, ang kuko ng demonyong nagsisilbing gamit pangkombate nito, at ang tipak ng sungay ng pulang kapre na siya namang nagsisilbi nitong kalasag. Ayon sa 3, tinawag sila ng mga karga, kaya napasa kamay nila yon. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, parte lang yon ng panlilinlang ng mangkukulam. Bagamat patay na ang totoo nitong katawan, patuloy na nanananahan sa mga naiwan nitong karga ang bawat piraso ng kanyang kaluluwa. Matyaga yung naghihintay sa panahong muli siyang mabubuo para matupad ang paghihiganting hinahangad nito magmula noong siya ay natalo. Ilang buwan ang lumipas pagkatapos ng Biyernes Santo, naging matunog sa kanilang lugar ang milagro ng 3 batang manggagamot. Ayon sa mga kumakalat na istorya, wala itong sakit na hindi kayang pagalingin. Tinuturing na rin itong sugo ng Diyos ng mga tao dahil ultimong kahirapan nila sa buhay, kayang-kaya nitong malunasan. Lahat din ng naninirahan sa baryo kung nasaan ito, abot langit na ang naging pananalig sa mga bata. Kaya naman ang marinig yon ni Tading, hindi siya nagdalawang isip na lumuwas sa kanyang lugar. Bago siya umalis, ipinagbili niya sa kanyang mga kaibigan ang baryo na kanilang pinoprotektahan. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang siya lumakad na tanging pagkain at inumin lamang ang daladala.
Nang masipat naman yon ng mga kaibigan niya, halos hindi nito maiwasang humanga gawa ng ang pakiramdam nila. Nakadepende siya sa kanyang likas na kakayahan. Ngunit ang hindi nila alam, punong-puno na ng karga ang katawan ni Tading, kaya hindi na niya kailangan pa ng mahiwagang gamit. Hindi man sa pagmamayabang pero kaliwat kanang kamay niya merong baong mutya. Nakatago rin sa kanyang bibig ang pagmamay-ari niyang ngipin ng kalabaw upang hindi niya ito maiwala. May 2 gininto ang buhok rin siya ng tikbalang na mag-iisang dekada nang nakabigkis sa kanyang bewang. Pero mas nakakamangha sa lahat, ang nilunon niyang hiyas na ibinigay ng diwatang si Tanggan. Ayon kay Tading, na ang diwatang yon ay hindi gaanong nakilala ng mga tao sa kadahilanang ang kaharian nito ay malapit sa pinto ng impyerno. Likas na masama si Tanggan, ngunit nang matalo niya ito, nagkaroon sila ng kasunduan. Gagamitin niya ang kakayahan ng diwata sa anumang bagay na nais niya, at bilang kapalit, hindi niya ito babalikan para paslangin. Kaya naman nang marinig yon ng diwata, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa kanya. At magmula noon, nawala ang kakayahan nito na makipagdigma. Tanging pamamahala na lamang sa mga kaluluwang patungo sa impyerno ang pinakapinagkakaabalahan nito. Wala ring nakakaalam sa lihim niyang yon, kaya marahil patuloy pa rin itong nire-respeto ng mga diwatang nakakaalam sa kinaroroonan nito. Napakalakas ng diwatang yon, pinuno, kaya kahit hindi ito kilala ng mga tao, hindi maipagkakaila na marami ang natatakot dito. Ultimo si Adlaw nagdadalawang isip kapag naririnig niya ang pangalan ng diwatang yon. Kung hindi niyo kasi na itatanong, napakahusay ni Tanggan pagdating sa anumang uri ng pakikipaglaban. Ni minsan sa kasaysayan ng mga diwata, wala pang nagagawang makatagos sa kalasag na tangan-tangan nito. Sa lahat kasi ng kalasag, tanging ang kalasag lamang nito ang merong sariling buhay at anyo. Kaisa ito ng espiritu ni Tanggan, kaya patuloy itong iiral hanggat nabubuhay ang diwata. Pagdating naman sa opensiba nitong lakas, walang kapantay ang mga sandata nito. Gamit nito ang lahat ng elemento, maging ang mga mahiwagang sandata na ginagamit ng mga antingero sa pangkasalukuyang panahon. At kung lalim ng karunungan lang din ang pagbabasehan, hindi ito magpapahuli. Ayon kay Tading, na ito ang rason kung bakit niya napaslang ang mangkukulam na nagbigay ng takot noon sa marami. Subalit bago niya makuha ang ganoong abilidad, nangailangan ito ng matinding pag-aaral. Halos kalahati ng buhay niya iginugol niya sa pananaliksik dahil sa hirap hanapin ng diwata. At habang tumatagal na pinag-aaralan niya ang tungkol dito, dahan-dahan na siyang nakatuklas ng mga sinaunang teksto ng mga taong nakakaalam ukol sa pag-iral nito. Yon ang kanyang ginamit upang malaman ng lagusan patungo sa doming pinamamahalaan ng nilalang. At pagdating niya roon, dala-dala niya ang mismong kahinaan nito. Yun ang rason kung bakit madali na lang niya itong napasuko. Ngunit pagtatapat ni Tading, hindi naging madali ang lahat. At kahit hawak na niya ang mismong kahinaan ng diwata, hindi niya maipagkakaila na ilang beses na siya nitong muntik mapatay. Mabuti na lang nakailag siya kaya nakalabas siya rito ng matagumpay. Dagdag pa niya na, sa lahat ng karga na meron siya, yon ang pinakamahalaga sa lahat. Ito rin ang pangunahing rason kung bakit niya ito nilulon at pinatahan malapit sa kanyang puso. Sa paglipas din ng panahon, tanging siya lamang ang nakakaalam ng sikretong yon. Kahit sa pinakamalapit niyang kaibigan, hindi niya ito ibinunyag dahil alam niya na madaling maimpluwensyahan ng masasamang espiritu ang bibig ng tao. Habang binabagtas niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Panatag noon ang kanyang loob sa kanyang misyon dahil ang buong akala niya, isang mga simpleng nilalang ng kaliwa ang makakaharap niya.
Subalit pagdating niya sa baryong tinutukoy ng mga tao, sumalubong sa kanya ang isang pamilyar na presensya. At nung maramdaman niya ito, hindi niya maiwasang kilabutan. Paano nangyari ang bagay na to? Bulong ni Tading sa kanyang sarili. Matapos nun, pagpasok niya ng baryo, nakita niya ang mga taong tila bang nagsisikumpulan sa tabi ng daan. Lahat ito itinigil ang kanilang ginagawa para lamang mabantayan ang kanyang kilos. Nang mapansin naman ito ni Tading, tuloy-tuloy lang siya sa pag-usad hanggang sa marating niya ang sentro kung saan maraming tao. Lahat ng pwedeng daanan hinarangan ng mga ito, kaya naman nagdesisyon siyang huminto. Pag-ikot ng kanyang paningin, dito niya nakita ang isang lalaking parang may mataas na katungkulan sa baryo. Pagpang-abot ng kanilang paningin, kinampay niya ito kasabay ng pabulong niya ng dasal sa hangin. Nang maramdaman naman ito ng lalaki, kahit tutol ito, napilitan itong lumapit. At nang magkaharap na silang dalawa, seryoso siyang nagwika ng, "Sino ang nagpapalakad dito? Tawagin mo nga." Nang marinig naman ito ng lalaki, dali-dali itong umalis. At pagkaraan lang ng ilang minuto, bumalik ito kasama ng mga batang nagtatangan ng mga mutya at karga ng mangkukulam na pinaslang niya. Pagsilay niya sa mga ito, agad namang napakunot ang kanyang noo habang nagmumura. Hindi pa man ito nagsasalita, alam na niyang naimpluwensyahan na ito ng espiritu ng nilalang, kaya hindi niya na yun sinubukan na pakiusapan. Ang sinabi niya, magkakamatayan sila sa oras na hindi nito pinalaya ang baryo. Ngunit nang marinig naman ito ng mga bata, may isa namang sumagot sa kanya rito ng, "Hindi mo kami alipin para utusan mo kami ng ganyan. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Dahil ang katawan namin ito ay di hamak na mas malakas kumpara sa dati." Pagkasambit nito ng mga kataga, ramdam na ramdam niya ang pamumutawi ng espiritu ng mangkukulam sa mga bata. Kaya naman imbis na ipagpatuloy pa ang kanilang pag-uusap, sinubukan niya na itong ipako gamit ang mga buhay na salita. Tinigal po na rin niya ang mga nakikinig nang sa gayoy hindi ito makapag-eskandalo sa oras na inatake na niya ang tatlo. Ang kaso lang, nang akmang susugod na siya, may nakita siyang mga aswang sa likuran nito na merong hawak-hawak na mga bata. Pagsilay niya rito, agad siyang binalaan ng tatlo na anuman ang kanyang gagawin ay magiging sanhi ng ikakasawi ng kanilang mga bilanggo. Pagtatapat pa nito na, hindi sila natatakot na mawala ang katawan nilang yon dahil alam nila na muli silang makakakuha ng panibagong katawan na mas malakas. At ang kaluluwa ng mga bata ang siyang magiging kapisanan ng panibago nilang anyo. Nang marinig naman ito ni Tading, agad siyang huminto sa kanyang mga binabalak. Alam niya na may punto ang espiritu, kaya wala siyang dahilan para tapusin ito ng hindi pinag-iisipan. Maya-maya pa, nang akmang aalis na siya, binalaan niya ang mga nilalang ukol sa kanilang mga gagawin. "Ibibigay ko ang araw na ito sa inyo, pero huwag niyong kakalimutan na sa lahat ng oras, nakatuon sa inyo ang atensyon ko. At kapag may nagtangka rito sa inyong umalis, alam niyo na kung ano ang mangyayari." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, hindi na siya nagdalawang isip na maglakad papalayo. Ilang kilometro ang distansya mula sa baryo, nakakita siya ng lugar na pwede niyang pagtirahan. Alam ni Tading na hindi niya masisindak ng basta-basta ang mga ito hanggat hindi niya yun pinapakitaan ng gilas. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na ang gabi. At habang unti-unting binabalot ng kadiliman ang paligid, tila bang nagiging maligalig na ang mga nilalang na namumugaran sa baryo. Para kay Tading, hindi ito magandang senyales, kaya naman dali-dali siyang naghanda.
Pagtaas niya ng bakod at puder sa katawan, mabilis niyang tinahak ang daan papalapit. Maya-maya pa, nang makahanap na siya ng pwesto, matyaga siyang nagmasid habang taimtim na nagdadasal ng mga katagang pambuhay sa tangan niyang mutya. Hindi naglaon. Nang magising na niya ang kamalayan nito, sakto naman ang pagsilay niya sa grupo ng mga aswang na mabilis na lumilipad papalayo. Alam niya na mangangalap ito ng pagkain, kaya hindi siya nag-atubiling sundan ito. Pagtakbo niya ng mabilis, agad namang lumitaw sa kanyang likod ang kanyang kalasag. Pag-usuli ng espiritual nitong mga kamay, agad itong nagkaroon ng sandata. Isang sibat na may tali sa dulo at parang hindi na uubusan ng palaso. Maya-maya pa, pagkumpas ng kamay niya, bigla nitong itinapon ang hawak nitong espiritual na sibat. Mabilis nitong tinahak ang kalangitan at sa loob lamang ng ilang segundo, tumarak na ito sa katawan ng isa sa mga nilalang. Nagpaulan na rin yun ng palaso, kaya yung mga aswang na lumilipad, hindi maipagkakailang na sorpresa sa biglaang pag-atake. Sinubukan nilang ilagan ng mga palasong papalapit sa kanila, pero tila bang may sarili itong buhay. Kapag hindi kasi yun tumatama, kusa itong bumabalik sa kanila at hindi sila nito tinitigilan hanggat hindi ito bumabaon sa kanilang mga laman. Kaya naman kahit anong gawin ng mga nilalang, wala silang magagawa para ito ay matakasan. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis silang napabagsak ni Tading ng sabay-sabay. At paglagpak ng mga ito sa lupa, agad niya yung nilapitan para pugutan ang ulo. Ang mga ulong nakalap niya, dinala niya sa loob ng baryo para maging babala sa iba pang mga magtatangka. Pagdating niya sa sentro, agad niyang nakita ang mga kauri ng mga aswang na pinatay niya. Galit na galit itong nakatitig pero bawat isa aminadong walang magagawa para ipaghigante ang mga namatay sa hanay nila. Matapos naman niya yung masilayan, hindi niya maiwasang mapangisi habang pinapagulong sa lupa ang 10 ulo ng mga nilalang. Ang mga ito nangahas na sumira sa aking babala sa inyo. Sino man ang may tutol sa aking ginawa, humakbang papalapit para maisunod ko kayo sa kanila. Wika niya na may halong paninindak. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, lahat na payuko. Tumahimik din ang buong paligid at kahit mahinang pag-angil wala na siyang narinig. Alam ni Tading na senyalis yun ng takot ng mga ito sa kanya, kaya naman hindi na siya nagsalita pa. Pagtalikod niya, dahan-dahan na siyang naglakad papalayo. Subalit di pa man siya nakakadistansya sa mga ito. Merong isang lalaking sumunggab sa kanya na may hawak-hawak na kutsilyo. Pag-unday nito sa kanyang likod, agad naman yung naharang ng kanyang kalasag kaya hindi nito na isakatuparan ang masama nitong binabalak. Nang malaman niya ang ginawa nito, unti-unti siyang napuno ng galit dahil para sa kanya, isa itong malaking insulto sa abilidad niya. Walang sabi-sabi, agad niyang pinausli ang espiritual na kamay ng kanyang kalasag at walang habas yung pinagsusuntok. Pagtilapon ng taong yon, buong lakas niya yung sinugod at kahit wala na itong malay, dinurog niya ito kasama ng mga batong naroon sa kinalagpakan nito. Sa loob ng ilang minutong pag-atake sa nilalang na yon, halos wala nang matira sa katawan nito. At nung mapansin niyang nailibing na niya ito sa lupa, tsaka pa lamang niya yun tinantanan. Pagbaling niya ng tingin sa kinaroroonan ng mga nilalang, agad na bumungad sa kanya ang binatang nagtatanga ng tipak ng sungay ng pulang kapre. Alam niya na ito ang kalasag ng mangkukulam na kanyang natalo, kaya naman napagtanto niya na ito ang pinakaimportante sa 3 nagtatanga ng kapangyarihan nito. Kaya naman pagpang-abot ng kanilang paningin, hindi siya nagdalawang isip na ibato rito ang sibat na may tali. Nang masipat naman yon ng nilalang, sinubukan niya yung salagin gamit ang espiritual na kalasag ng tanga nito. Pero
walang kahirap-hirap itong nabasag ng sibat. At pagkabasag nito, agad na tumarak sa katawan nito ang talim ng sandata. Tumagos yun hanggang likod, kaya paghugot ni Tading dito, kasakasama na nito ang bata. Nang mahawakan niya na ito, dali-dali niya yung inusala ng tigalpo hanggang sa mawala na ito ng malay. Matapos niya yung gawin, marahan siyang tumayo habang kalmadong tinititigan ang mga nilalang na nakapalibot sa kanya. Sa estado ng mga ito, mukhang hindi siya nito paaalisin ng basta-basta. Pero nang maramdaman nito ang kanyang presensya, hindi nito maiwasang magdalawang isip. At sa isang iglap, muli na namang nagsiyuko ang mga nilalang, indikasyon na labis itong natatakot sa kanyang kakayahan. Nang masipat naman ito ni Tading, tsaka pa lamang siya umalis ng tahimik. At sa mismong gabing yun, binalak na niyang bumalik sa kanilang lugar. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng batang dinukot niya, hindi basta-bastang magagawa ng dalawa pa nitong kasama ang mga binabalak nila. Sigurado rin siyang susubukan nitong iligtas ang kanilang kasama sa anumang paraan na kanilang maisip. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man tumitilaok ang mga manok, nakabalik na siya sa kanilang baryo. At para walang maghinala sa kanya, itinago niya sa sabulag ang daladala niyang bata. Sa mata ng tao, hindi nila yun napansin, pero sa mata ng katulad niyang antingero, kitang-kita ng mga ito ang batang iginapos niya sa kawayan. Pagdating niya sa bahay niya, agad naman niyang nasipat ang grupo ng mga antingerong nakakita sa bata. Paglapit ng mga ito, hindi na nagdalawang isip ang pinakamatanda sa mga ito na magtanong ukol sa kanyang binabalak. Dagdag pa nito na nakakaalarma ang kanyang ginawa dahil lahat sila natunugan na kung ano ang mga susunod na mangyayari. Manoy Tading, hindi ba manganganib ang ating mga kasamahan dahil sa batang yan? Di naman sa nakikialam sa inyong mga ginagawa. Ang sa amin lang, magkaroon kayo ng konting konsiderasyon sa mga ordinaryong taong nandito. Bungad na wika nito sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dali-dali niyang ibinaba ang pasan niyang kawayan, sabay sagot dito ng, "Kung nangangamba ka, tawagin mo ang ibang mga antingero sa karatig baryo. Sabihin mo ipinapatawag ko sila para sa isang dakilang gawain. Alam kong walang tatanggi sa kanila at naniniwala ako na sa pamamagitan nito, mapapanatag ang puso mo. Magtiwala ka, kaibigan. Walang mangyayaring masama rito. Maraming salamat sa ipinapakita mong pagpapahalaga sa mga tao." Nang marinig naman niya ng kausap niya, hindi na yun umimik. At sa halip na magtanong pa, minabuti na lamang nitong tulungan siya sa kasalukuyan niyang ginagawa. Kinahapunan, kahit kapansin-pansin ang panghihina ng kanyang bilanggo, hindi niya ito pinakitaan ng awa. Pagtali niya sa mga kamay nito, dali-dali niya yung kinaladkad papalabas para ibitay sa sanga ng puno ng talisay. Pag-angat ng dalawa nitong kamay, halos mapaungol na lang ito dahil sa matinding sakit na nararamdaman nito. Nangingitim na rin ang kamay nito, buhat sa mga dugo nitong hindi makadaloy. Matapos niya yung maibitay, tinali niya ang dalawa nitong paa bago ipako ang kawayan sa ibabaw ng sanga nang sa gayoy magsilbing alalay para sa mismong katawan nito. At nang maisakatuparan na niya ito, agad niya yung iniwan. Literal na tubig lang ang ibinigay niya sa bata upang mas lalo niyang mapagdusa ang espiritu ng mangkukulam na nanananahan sa loob nito. Ayon kay Tading, hindi niya na yun pinakitaan ng awa, gawa ng unang-una, wala na sa katawang yon ang mismong kaluluwa ng bata. Sa sobrang lakas ng nilalang na umagaw sa katawan nito, paniguradong nalusaw na ito. Dagdag pa niya na, nakakalungkot man yung isipin, pero sa mga ganoong pagkakataon, kailangan mong pagtibayan ang iyong loob upang hindi ka basta-bastang malinlang. Pagsapit ng gabi,
Kasywal na siyang nakaupo sa tabi ng puno. Yung batang may malaking butas sa dibdib, patuloy pa rin ang pagkilos na parabang nakakabawi na ito ng lakas sa kabila ng pinsala nitong natanggap. Unti-unti na ring nanlilisik ang mga mata nito hanggang sa nagkaroon na ito ng kakayahan para magsalita. Gamit ang boses ng matanda, sinubukan siya nitong kausapin habang pinagbabantaan. Hindi naman yun pinansin ni Tading sa kadahilan ng alam niya na wala yung magagawa. Paglalim naman ng gabi, dito niya nakita ang grupo ng mga aswang na halos sumakop na sa kalangitan. Napakarami ng mga nilalang na yon, pero sigurado siya na wala pa ito sa kalingkingan niya. Maya-maya pa, nang mapansin niyang papasok na ito ng baryo, agad niyang inilabas ang espiritual na pana. At bago niya bitawan ng palaso nito, binulungan niya yon ng dasal upang matapatan nito ang dami ng mga nilalang. Pagpakawala naman niya rito, bigla itong dumami na halos tumumbas sa bilang ng mga aswang na kanyang nakikita. Bagay na sa loob lamang ng ilang segundo, narinig niya ang malakas na pagsigawan ng mga ito. Sabay-sabay na rin yung bumulusok sa lupa hanggang sa nawala na yon sa kanyang paningin. At sa isang iglap, bumalik ang katahimikan sa paligid. Pagkatapos ng mga nangyari, wala nang nagparamdam sa kanya. Kaya naman pagtungtong ng madaling araw, minabuti na rin niyang pumasok sa loob ng bahay para makapagpahinga. Ayon sa kanya, na kahit iwan niya ang batang yon, hindi siya nababahala. Bawat sulok kasi ng kinaroroonan nito, may mga kaibigan siyang engkanto na nakabantay. Nagbabantay din dito ang mga nilalang na nagsisilbi niyang panelyo upang masigurong hindi ito basta-bastang malalapitan at mahahawakan ng kahit na sino. Dagdag pa niya na malalakas ang mga nilalang na yon, kaya tiwala siya sa mga ito. Dumaan ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang makipaglaban sa mga nilalang na alipin ng dalawang bata. Akala niya hanggang dito na lamang ang magiging paramdam nito, pero dumating ang gabi na personal na itong sumadya. Nataon noong may mga nagbabantay na ring antingero sa baryo, kaya nang pumasok ang mga ito, agad na sumiklab ang gulo. May mga antingerong naglakas loob na pumigil sa dalawa, pero lahat ito hindi nakaligtas. Kaya naman ang mapagtantuyo ng iba pa, hindi na sila nangahas na ito ay lapitan para pigilan. Bagay na naging daan para makarating ang dalawa sa kanyang pamamahay. At pagtungtong nito sa lupa ng kanyang bakuran, bigla yung napahinto nang tumarak sa kanilang harapan ang isang mahiwagang palaso. Pagsilay nila sa unahan nitong bahagi, nakita nila si Tading na nakatayo sa harapan ng kanilang kasama. Pagpang-abot naman ng paningin nila, buong lakas yung sumugod, kaya agad niya yung sinalubong. Pagpang-abot nila, napansin niya ang kakaibang pamamaraan ng pakikipaglaban ng dalawa. Bawat atake nito may kaugnayan sa bawat isa, kaya medyo nahihirapan siyang makahanap ng butas sa kanila. Maya-maya pa, dito na siya nito napapaatras hanggang sa makalapit na yon sa kanilang kasama. Akala ng mga nilalang talo na siya, pero hindi nito alam, yun palang ang simula. Wala itong kaide-ideya na pilit niya lang pala itong pinaglalaruan. Nang makuha na ng mga ito ang kanilang kasama, dito nang umisi ang dalawa habang nagwiwika sa kanya ng, "Sinabi ko na sa'yo, kaya mo kami natalo noon dahil mahina na ang katawang aming tangan. Pero ngayon na mas bata, alam kong wala ka ng kalaban-laban." Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang tumawa na parang nasisiraan ng ulo. Walang kaide-ideya noon ng tatlo kung bakit siya tawa ng tawa, gayong ramdam na ng mga ito na yun ang hangganan ng kanyang kakayahan. Makalipas pa ang ilang segundo, pagtahimik ni Tading, agad niyang hinubad ang kanyang damit kasabay ng biglaang pagkawala ng nakakasunog niyang presensya. Labis nitong naapektuhan ang buong paligid
kung saan lahat ng nilalang na naroon sa lugar ay natupok. Matindi rin ang pinsalang na ibigay nito sa tatlo, sa puntong bigla na lamang yung napaluhod. Pagsilay naman niya sa mga ito, mahinahon siyang nagsalita. Marami na akong natalong kalaban na magaling magsalita ng patapos. Alam niyo ba, hinding-hindi kayo naiiba sa kanila. Pagkasambit niya nito, buong lakas na siyang sumugod. Ilang metro ang layo sa kinaroroonan ng tatlo. Ikinumpas niya sa ere ang kanyang kamay, kalapit ng pag-unday ng kanyang kalasag ng tanga nitong sibat. Akala ng mga nilalang normal na sibat lang ang kanyang pakakawalan, pero hindi nito alam, may halo na itong puwersa ng pinagsama-sama niyang mutya. Kaya pagsalag dito ng batang nagtatanga ng tipak ng sungay ng kapre, dali-daling tumagos ang talim nito hanggang sa natuhog na niya ang tatlo. Di pa siya nakontento, hinampas niya ito sa puno ng talisay bago pa ulanan ng suntok. Sa puntong yun, walang kahit ni isa ang nakailag sa ginawa niya. Lahat ay nagsisilbing palaman ng kanyang kamao hanggang sa tuluyan ng kumalas sa katawan nito ang espiritu ng mangkukulam. At nang akmang maglalaho na ito, gamit ang mga naiwan nitong karga, nagdesisyon siyang ikulong yun doon. Matapos niya yung gawin, dinala niya ang mga kargang yon sa domi ng diwatang si Tangkan. Naniniwala siya na yon ang perpektong lugar na maaari nitong pagkulungan. Matapos niya yung gawin, bumalik siya ng baryo para lipulin ang mga natitira. Inabot sila ng 1 buwan sa paglilinis bago nila malipol ang lahat ng nilalang sa baryo kung saan yon namugaran. At nang matapos na ito, mas lalong tumaas ang pagtingin sa kanya ng mga antingero. Dito na rin nagsimula ang kapayapaan sa kanyang buhay hanggang sa siya ay tumanda. Pero alam niyo, pinuno, na kahit tahimik na itong si Tading, marami pa rin ang nagpapakalat ng kanyang istorya ukol sa kanyang mga ginawa. Subalit kahit marami nang nakakaalam ng tungkol dito, nananatiling pipiling mga tao pa rin ang nakakaalam tungkol sa tangan-tangan niyang makapangyarihang hiyas ng diwatang si Tangkan.